Magandang araw mga boss. So, sa araw na ito, meron tayong ni-rescue na unit, Mitsubishi Mirage G4. Yun, sobrang init ng pwesto natin dito mga boss. So bali, ang problema sa unit na to ay no crank, no start. Kaya check muna natin dito mga boss. So yan, try nating i-on yung ignition nya at saka start natin. So yun, wala talaga. Pag ganito na problema mga boss ay siyempre magsimula muna tayo sa basic tulad ng dating mga ginawa natin na sasakyan. So yun, importante yan. So una natin gawin ay mga fuses, check natin. Tsaka mga relay dyan. So yun, may nakita tayo na isang fuse na putol. So yan. So patuloy pa rin natin yung i-check yung ibang fuse dyan. So tapos na natin ma-check. So okay naman. Sa nakita natin dyan ay yung fuse na naputol ay sa e-tax siya. Sa e-tax na fuse. So mamaya papalitan natin yan ng bago. Check din natin yung relay niya sa starter. So ang ginawa natin dyan ay pinagpalit natin yung relay ng starter at saka sa ilaw. Dito ay proceed muna tayo dito sa loob. So chinecheck din natin yung mga fuses niya dito. Kung wala ba siyang mga putol dyan. So yun, tapos na natin ma-check lahat ng fuse. So wala naman siyang problema. So balik muna tayo dito sa fuse na naputol kanina. So pinalitan natin yan ng bago. So yan, tinakpan na natin at subukan natin ngayon ipa-start. One click. Wala. Butoy kay punto. So yun mga boss, sa first attempt natin ay ayaw pa rin mag-start. Kaya chinecheck ko ulit yung fuse na naputol kanina mga boss. So yan, tinanggal ko ulit. So sa nakita natin ay okay naman. So hindi na siya naputol. So binalik ko na lang dyan. So dito ay chinecheck ko muna yung clutch pedal switch kung okay lang ba. Tapos na natin ma-check yung clutch pedal switch mga boss. So okay naman, walang problema. So andito na tayo sa panghuling halakhak natin mga boss. So dito na magkaalaman. So kita nyo dyan. So tinanggal natin yung cover sa may steering banda. So ito yung konting idea na isi-share ko sa inyo mga boss. So baka magkaganito yung sasakyan nyo, especially sa mga ganitong unit, Mitsubishi Mirage. So ito yung common issue nya. So yan, kita nyo dyan, may relay dyan banda. So sikreto lang siya nakalagay. So ang tawag dyan ay yung e-tax relay. So kapag nasira yung relay na yan, so ayaw mag-start na. Tapos na nating ma-check lahat ng supply niya na current mga boss. So okay naman, kumpleto naman siya. So dito ang ginawa natin ay binabypass muna natin yung supply niya patong starter. So dito subukan muna nating i-start temporary kung mag-start ba yung engine natin. So ngayon subukan natin. Hindi naman makakarating din yun. Start na kayo. Yun mga boss, goods na goods. Sulbad ang problema na to. Nadali na naman sa Team Nakmar boys. Fast forward tayo dito mga boss. So yan, palitan natin yan ng bagong relay. So ang ipapalit natin dyan ay boost relay lang. Pagkatapos ay nilagyan natin ng electrical tape yung binalatan natin na wire kanina para iwas tayo sa short. At binalot din natin ng maayos ng tape yung e-tax relay natin para safety. So yan, binalik na natin sa kanyang dating pwesto. Pagkatapos dyan ay ibinalik na rin natin yung mga tinanggal natin kanina sa mga cover. So final na natin yan kasi goods na yung sasakyan ng ating customer. So ayun mga boss, so, dito ay tinesting din ng ating customer. So kung okay na ba yung sasakyan niya. So yan, nag-approve na yung kasama natin. Yun lang, maraming salamat. God bless.